Sa kabila ng mga hamon sa enerhiya at pandaigdigang kawalan ng katiyakan, formal lang ipinahayag ng Pilipinas ang kahandaan nito bilang host ng 48th ASEAN Summit na gaganapin sa world-class na mga pasilidad sa Mactan, Cebu. Si Jim Reviosa sa report. Pinasanyayaan ni Ambassador Helen de la Vega at Secretary Dave Gomez ang International Media Center ngayong araw. Binigyang diin nila na bagamat sentro ng diplomasya ang Cebu, ipinatutupad ang isang business-like na estilo ng pagpupulong alinsunod sa direktiba ng Malacanang na maging masinop sa pondo ng bayan sa ilalim ng Executive Order 110. The austerity measures were meant to align with the energy supply management measures stipulated in the Executive Order 110, which calls for relevant government agencies and instrumentalities to ensure the stability of energy supply by adopting and enforcing appropriate energy conservation measures. Upon consultations with the ASEAN member states, it was actually agreed that the current situation all the more calls for the need for the leaders to meet face-to-face to discuss important measures and mechanisms that address pressing issues such as the Middle East conflict and the resulting energy crisis. Sa gitna ng nararanasang national energy emergency at tensyon sa gitnang silangan, prioridad ng summit ang mga isyong direktang nakaaapekto sa mamamayan. Ang pagkapangulo ng Pilipinas ay nakasandig sa tatlong estratehikong haligi na tinaguriang alphabet soup na mga prioridad. Sa ilalim ng Political Security o LEAD, tututok ang summit sa kapayapaan, kooperasyong pandagat at kahandaan sa kalamidad. Sa economy or SAIL, palalakasin ang kalakalan, digital transformation at suporta sa mga MSMEs. Samantala, sa socio-cultural o RISE, itataguyod ang matatag na pamilya, inklusibong pag-unlad at pangangalaga sa kalikasan. Dahil sa epekto ng mga global na hamon sa ekonomiya ng Asya, inaasahang aangkop ang mga leader sa kanilang agenda upang mas tugunan ang kasalukuyang sitwasyon. With the impact of the Middle East tension bearing heavily on Asia, upon the initiative of His Excellency President Ferdinand Marcos Jr., the leaders have refocused the agenda to include discussions on energy security and a unified response to mitigate negative effects on individual member states. Mula Mayo 6 hanggang 8, magsasama-sama ang mga leader sa mga pangunahing venue tulad ng Dusit Thani Mactan Cebu Resort at Shangri-La Mactan Resort and Spa. Tampok sa huling araw ang ASEAN Leaders Retreat at ang inaabangang press conference ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan ilalahad ang mga napagkasundoang hakbang para sa rehiyon. Nakatoon din ang pagpupulong sa dalawang pangunahing isyu. Seguridad sa enerhiya, layuning bumuo ng nagkakaisang tugon laban sa krisis sa langis at supply ng kuryente. Katatagan sa sakuna o disaster resilience, isinusulong ang mas matibay na kooperasyon sa rehiyon sa pamamagitan ng early warning systems, mabilis na humanitarian response at people-centered strategies. Ayon kay Gomez, layunin nitong tiyakin na ang mga sakuna ay hindi magpapahina sa mga komunidad kundi magsisilbing daan sa mas matatag at inklusibong pag-unlad. Inaasahang magiging sentro ang Cebu ng mahalagang desisyon na magpapatibay sa kakayanang riyon na harapin ang mga hamon ng geopolitika at mga natural na kalamidad. Mula dito sa Lapu-Lapu City, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Reviosa, SMNA News.